Programa para sa senior citizen naman sa lungsod ng Dagupan, mas Palalakasin. Para sa detalye kasama natin, Idol Neil Moyano. 104.7 IFM. Report! Inilunsad ng City Health Office ng Dagupan City ang programang pangkalusugan para sa mga senior citizens na pinangungunahan ng bagong geriatric doctor na si Dr. Rizzy Marambabada. Layunin nitong masigurong mabibigyan ng angkop na medikal na atensyon ang mga matatanda sa lungsod. Kasama sa programa ang regular na medical mission sa iba't ibang barangay kung saan magsasagawa si Doktora Abad ng konsultasyon at check-up. Bukod dito, magtatagda rin ng partikular na araw para sa libreng medical check-up at konsultasyon sa Office of the Senior Citizens Affairs at City Health Office. Lahat ng serbisyong medikal tulad ng laboratory test, x-ray, ultrasound, ECG, mammogram at 2-day echo ay bibigay ng libre sa mga senior citizens. Ang hakbang na ito ay bahagi ng pagsusumikap na mapabuti at mapalawak ang serbisyong pangkalusugan para sa mga matatanda sa komunidad. Kasama mo mula rito sa FM News Dagupan, ito si Idol Neil Moyano, Tadak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.